Welcome to another episode of KboxTV. I'm your host, Architect Kendall Esperas. And with me is Silverlining. Yay! Kadamong tao, kadamong. Finally, pwede introduce it. Ang talim ngaran pa ito. I'm Matt on the morning, May hagabi. Wow! Michael. Guitars. Ayun. Jan Rod. Baho. Marty guitars. Second time around. Clinton drums. Yes. Kaya nung ngayon, silver lining. Silver lining kay ginkuha. Yun ang nagatagan ngaran, silver lining. Iya ko. Sige. Ikaw baka explain ko rin mo, Pay. Kay bingkuha namin ito saying every dark cloud has its silver lining. Kay, Wow. Alarm kasi tamuhugot ito kay before manggod may naman kami magbanda. Before inabot manggod kami ang time nga nagkukumbulata lang kami, nanuhuram kami ng mga tawag ito, mga instruments, nanunukar, yung papanamay. So ito. Kakano nagtigang ang silver lining? Sige daw, ikwanta na para ma-document iya kung kakano ko nagtigang. Masasabtan kami, Dad. Ayaw! Okay lang ito. Sige. Ay na ito yung gagawin. 2000. Sigurado ako, pero pala taton age gap mga 5 years. Oo. 2 years na 2 years. 2007? 2007. So how many original members or may nagbalyo na? Duha na lang kami ni Michael na original. Tapos, Permanera kami, love. Tapos, May bayan na busy rin schedule. busy. Busy na lang. Gandir na natin practice. Tapos, ginkuha namin John Rod. Oo. John Rod na nagkuha kan Marty. Then, John Rod, ginkuha then, with Marty. Nagsabot Ah, ako. ganun nagdadua. So kakanong sumulod din ang Martin ay John Rod, kakano sumulod? Rod, pero nakita ka. Before yun lang yun. Mga 5 years na dahil siguro kami ni John Rod. So pagka after a year or a month sumunod ka pira? Kuha na nito, nag-ianay before makuha namin Marty kay... Hard to get? labot lang ang hard to get fun. Ito, nagkuha na kami ni mga gitarist, then waray talaga pagkaka-aras siya schedule, tapos iban mga priorities. Pag sulod ni Martin, nagkantunugan bagan nagurupay pa or amo lagyap? Bagan kuan kasi pagsunod ni Marty Silver Lining, bagay yan usaha amon missing piece. Wow! Ama talaga taging ko kuan kay. Before, actually before. Kambinay ko mambiyo. Siyempre, snack niyan, bango sisig. Before kasi, kami pala na Michael. Usala talaga ako na nasuratan mga kanta namon. Anamon tunog. Sige, amo tatiyo. Dalagan. Tapos ang pagsulod ni Marty, encourage man naman yung pagsurat gabiti mo kalugar yung kanta kay para ma-testingan nato niya nga diya Silver Lining. Okay. Then, amad to. Intriga kita yan. Dama niya agin surat based sa niya mga experiences. So good man, ang dako nga factor and experience ni Marty anong pagsulat. Kay duro na Anong experience? Ano pa, pinagdaanan, dama na kasi niya pinagdaanan. Tapos duro na mo tiyata to kontra iyo. Iya ko taktato kaya di man nalikod na kabot. Please insert ko yun. Sige, ano yung mga influences ngayon? Ano mo? Saan iba? Anakon mga influences. Mahilig manggod ako yun. Emo, tapos jazz. Wow, jazz. Michael. Ano mo bagat favorite nga emo nga ba? Emo ba? Silverstein. Silverstein. Amad to. Jazz, curious sa kito. Jazz, bisi na malat. Kaya bis may daw kasi mentor before, nagtutdo akong pag-gitara. Wala na yan. Jan. Ama na ako. Ama yan, nag-introduce ako ni jazz, which kuhan talaga ako na. Intriga ako niya tunog kay damo niya. Makurit talaga yung genre. Ito.
Pero Marty, ma-adjust ka ito. Oo, ma-adjust lagi man. Si Michael. Si Michael. Ikaw, Ken. Oo. Oo. Kuhan or banda kasi ng pangko. So, di mo favorite nga mga gitarista mo, tira? Mga lead. Okay. Magawa pa ito yung mga, pares ka na, huwagod niyan mga delay. Ano, general, dami ni nga banda, tiyakin apiyan. Pero ano gunit baga, di naglilipong ito yung ulo. Badani ka na drums, dali na bass. Kulang na lang mag-gitara, ini. Mag-vocalist. Nag-gitara. Ano, ipagpasat mo kay Kanay. Ano, sige. Ano man, genre dito mo, bagan, nakuan, ano na? Influences ni mo. Influence sa Ay, Mike. kamaturan talaga mahilig ako mga Punk. Pero naabagan pag pinanmatin mga banda, mga fast beach. Bagan na-influence siya nila. Asya, okay, punk-isted bass ko rin. Sugat ko rin. Yun yung paborito nga bass player. Bass player. Bass step periphery. Wow. Gana dito yung periphery. Inoli. Karit lotad to. Ihap. Damo karit magkarit pero okay to. Sama to na recording kapit di ba? Sound engineer Gapia. Grabe. Para sa Martin. Damo gitu. Sige na, Marty na. Gusto ka bumati kan, Marty. Damula. Sige, ano. Hindi, kay sanahan mo na lagi ko matiyan. Dire man ako ano. Dire ka stick to one genre. Blues, reggae. Ano pa? Hindi, damo ka pinit banda. Oo. One. Once. Stick to ones. Diba, ako ni influence. EQ Boost, Fast Pitch, Urban Dub Pure. Imo, kuan, Bumulan. paborito nga gitarista. Imo na imo ay gina-idol nga gitarista. Guitarista Territory. Hino, kuan, an Indian? Oh, Mark Bishop. oh, di misya ko na, Indian na ito, di ba? Yung Pinoy na ito. Oo. Sige na lang. Ay, lang ako pang search kay bakit ni Rian. Buying fake news. May nagyapon na mo hindi ubos fake news. May nakuha na nadarakad to na siya rin nga padaraya ako nga sa nga article nga ikus man naging trade kan Thompson. Siya rin lato warak bugto. Jun, bumati ka naging trade kusuma kan Thompson. Ha? Balit good. Yeah, tapos nag-aabang ako. Nagkuka na nagmumuli. Ano po man ni Thompson? Yung fake news sak na ito. Basta marami tiya ko ni tiya. Clint. Punk gyapon ni influence. Ako influence. Kuhan. Nagtikang man ako habandagod. Season na to. Typecast. So, pag mata ko bandagod, amag to. Emos, singka man. Metal. Amo tayo. Wari ko hugot. Justice. Oh, but hindi, naglilipong ka pa na yung tulog yung pini. Pero at least kung laya, nila yung drums. Direct pares kan dyan, Rod nga. Siguro kung nakatiyento sa nga gig, may dala niya nga drumstick, may dala niya nga bass. Di rin nagdadara. Kami nagdadara drumstick. Kung mag-gitara pa yun ano sa nga event, mamati ko. Ikaw magdadara para yun. Si balik kita din yung kwan ba, yung songwriting process. So, ano na una? Lyrics, music, melody? Depende lang actually kay Dan. May segunda may na naman plano nga. Ano ba? Idea. May na naman sinisar nga thing. Tapos, kaya ka na ko.
pag mo ko ng kanta para sa Scarlett, pinyak ng Gwen Martin. Marts, mo ko ng kanta ba? Hindi nga word, hindi nga Scarlett. So, dito. Okay, amo kuntan, gangaran naman yan album. So, Danay, may dala word nga, bagan gina-evolve na litot ni may dala liwat nga, Danay liwat, may dala nam na, herot, magturo. May dala na natunog, then, nagsasaragbot na lang, ang imo, and then, lyrics. Okay. Depende lang talaga at mga mood, moody man. So, natatabo, ikaw, Danay, nasurat yan ko lyrics lang, kasi imuhan niya melody. So, ito. So, dito yan. So, kung good ya, bagan involved good ka tanan, ano? So, Marte, ano man mo siya rin niya influence, ano hindi rin niya pagsulod niya, yung banda? Ano niya maging compose? Damo na niya compose ni Martin. Siya, Scarlett, Ella, Black and Gray, ano pa? Break the Silence. And the Light. Kuha na ito. Karamuan naman. Little Tiny Home. Little na nga ni, tiny pa. Suot kami ito kalibong. Little Tiny. Ano nituto karon niya na gabi? Namtuto karon and Black and Gray, tapos and Trauma. I-intro, may Iya ako nagsulat ng Black and Gray. Nice ito. Open in. Ano challenges sa band. Ito dito. Dalaga ng Silver Lining since 2007. Bagan siring pa natin, bagan mo smooth laban dalagan or may challenges gap, mga struggles kung sinisiring? Di man good may iwasan na banda nga. Dadamot talaga tatig yung encounter nga struggles. Labi na ako. Di okay lang. Di na ito ginsuk-suk. Derek Maro ka niya gininis at ko. Di ka tikang. Ano yung mayakan nga ako? Sige. Serious. Okay. Struggles naman na banda, may damanggod mga misunderstandings. Influences gap, oras. Oras, tapos ito mga on the way. Ito nga pra-practice ka mo, tapos naada na ka mo na upat, tapos may mapakyahan na ka mo, yahin ka na, mayakan on the way, tapos mabati ka, tunogin tubig ka, nagkakabupala ka rin. Amit yun. So, ganito iya ka on the way. Derek ko na like, yayakan iya nga rin ni John Rodet to. Ato na ko niya, Jeep, tapos nabati ka man ko, aning kabo. Amit iya. Tapos, ang pinaka dako good talaga siguro na factor and time. Labi na yan kaya. Oo. Mga busy. Mga priorities man kay banda, baga naman lang yan outlet itiyo saring pa talent niyo. Tapos ano yung expression niyo kalugari. Pero magyap ito. The reality is, pero ano daw lano kung bagat maging one of saring pa kuna economics, kung maging viable na gihapon di ba? Time will come, di ba? Bangin natin kung ano Manila, masugar ito yan na din Puhon. Sana. Sana, di ba? Kay, syempre, ito yung di kita ako nakikita balitaw, viability balitaw as being a band. Kung bagan waray nakikita nga avenue banda nga, mo gamit sa nga kosa. Kaya bakit na nagbibinan daw, waray mga nakakatuan. Pero may nga na gutiya nga glimmer of hope nga bagan, pwede. Labi na yan at social media, hindi mo ginpoposta na yung mga songs tapos may dala makabating akuan. Who knows, di ba? Di lang kita maharap. May dala makabating nga. Tapos sa pagyap, nakikita ko nga, malaki tatakloban, pero hindi mo kita ito gawas. So, we make the most out of it nga. Well, may nakabanda. Bagat ko nagyap ito, tibang aning kukuran pamiling banda. Sige. Seryoso naman kita ito. Malaki na. Ipas na ako
mabati ana kit an iyo kanta, pamabati yung that audience. So, we'll be back after these reminders. Where
you seen the sun? Did you notice in winter it's 5 in the morning and we're still here fighting demons that don't disappear. That distant fire we used to have is so far away, and now all feeling is lost. You left me hanging, leaving us black and gray, black and gray. Still echoes in my head. My mind is weary. I don't know where to begin or how to start again. I wanna start again. That distant fire we used to have is so far away, and now all feeling is lost. You left me hanging, leaving us black and gray, black and gray. The distant fire we used to have is so far away, and now all feeling is lost. You left me hanging, leaving us black and gray. We're time to give in. Did I love you too much? This life I'm in. Have I ever been enough? Just a thought. Have you seen the sun? We're back. KboxTV. Silver Lining. Ganado mo na ito nga performance as usual. Ano doon siya ang kanta nga ginto karniyo? Trauma ito yan yung title. So, okay. Hinon nagsurat. And kaya ano? Ay, ako ito nagsurat. Ang kapanahon ng Baton Yolanda. Kanan Yolanda song ini. Good. Kay, May na ngayon ka mo ito Yolanda song. kay, kuha ng tubuhat. Uy, maharani na ba ya? November 8. And, Oo, tutukaron to niyo ha.
Oo. Sana. Tangalan tayo ito, mga Yolanda song yan na naluwat. Yes. Yes. Sige. At ito yung Ilanda song na mas na-inspire kami ito pagsurat. Agihan, usa ko na batian na family. Hara nila magbanay. Anera family, almost siguro mga 2/3 anera family na darahan tubig. Tas while na overheard ko man lang na story ano yung mga experiences. But tigda na lang ba may nagkuha na mo but yung sapian kahin. Tas pag uli ko balay, yung surat ko tiya dahil. Actually, at Malaksing ang nasurat. malaksing ko nga nasurat na kanta. Siguro mga 1 Ano, kung nagsusurat ka, waray ka ito ginunaw ng melody, surat ka la, lyrics la. Antro, madiretso na ito may melody, pero murder pa naman ito after. Agin ko pa, agin butangan Damo pa pa ito mga ang proseso. tweak. Pero at least, nasurat na mo with the melody in mind. Kaya makuri dani, ano pa itong melody mo? Pero ito may dana. May tinagod talaga niya. Bugat ko niya, but tinuoy ko talaga yan. Siguro, ginagya pa din experiences na trauma na ko talaga ako itong bilan. Mas ito ba nga, kuhan ba yan mo, but innate yan nga dati mo ko. Hindi mo, sa human being, di ba, so ganito nga, pag survival instincts, tapos may nakagaya po dito nga, tawag yun nga, empathy. Yung isa nga, butang nga na nawabatian niyo mga spell. Sige daw. M. Sige. So, wala pa kito nga makasabot nga may dangay ka mo. So, amo nga na ito, ganado. Tapos, kung man yung pagsurat, pasa mo era, tapos, kuha na lera niya parts ko na nun, himoon. Naging pabati ko, saan ko naging pabati ito, Michael. Tapos, sinuhan yan, lead. Tapos, yung pabati nam ka dyan, hindi na may niya. Uy, mo ito na nagihapon, ba't ko ano, kung bagat, kung ka mo, di na ba dahil ito nagbubublagit banda? Pero sanay naman kayo patamay-tamay. Wala. May dito gap, sugad. Alternative kasi ito dating trauma before. Tapos, pag pabati ka dyan, Rod, actually, ginto ka rin natani at ano nga, alternative version na. Tapos, buwan na kita. Okay, bagat kuwan man dito, bagat tamkan, bagat, yan okay na yan. Tapos, Pero dali ba may problema, may nakabay ito ginabad nga problema nga, naghihimukan kanta, tapos may danimod direksyon ginunaw, nakatapos, ihatag mo nga niya grupo, dali si pa rin naguguba. Pero dali, as a songwriter, dapat kagiyapan, bagat singot nga, ano ni mo pagkuha ba? Ano ni mo pag-manage ito nga situation nga, may nanasa rin, kung si man itong akuan, di ba kaya dani, naiiko kagiyap ito. Pero, dito tayo, as a imo personality mo, kung ano ni mo pag-overcome dito nga dani, masisina ka na, hating bublag! Pero may sinisip. Pero balit mo pa ito as a band. So, ganito nga, you will take your net criticism sa tagsa-tagsa. amo talaga kami ito kayo. So, Sinot maraog daw kayo banda, sige daw. ni Michael. Di kayo Michael yung pinakabuta na na eh. Dire ya. Napakabutan letter. Papakabutan. Nakita daw lang, yan nakakwilyo aton. Bakit naka-sleeveless? Ikaw ano pinaka... Ako malit maraog daw ka na, hindi ka tanan. Pinakadamot tato, maraw daw. Malitaw. Sige, balik kita, katulad kita kadua. So, ano kadua kanta, anong title ito? Ani kadua is Black and Gray. So, yun ang nag-compose. Inert. Oh, sorry, katutat Mike and Marty. Explain! Sino explain? Pero yan pala ako nakakuanggod nga.
na-compose ka good. Ayan. Ano to, black and gray, about ito, pagkat magkuyab ba? Dapat din songwriters night. Pinapa-tour kaya po nga mo. Oo. Ila. Eh, mo pa yung nakakasabot ako tiyo mga kuwan. Mga abilidad. Inigyap. Kinocompose na talagang tinago. Sige, mau pa ito. Mau pa ito nagbuburublig sa kabandahin. Siya, sinay mo na. Right, Ipapasan niya. Black and gray, about baka magkuyab era, tapos bisan damo na nila ginagiyan pa. Tapos kinta try lang nila gyud pag-workout. So bagat nagaan na lara nagupod na lahera. Ano to abisin da sa bagat tumaka na lang ano ba. Amo try lang gyud nila pag workout with their relationship. Justice for Duma. Kasama eh. Tapos bagat bulayan lang words. Bagayayin kuang gyap. Ano yan kanta positive gyapon niya nga. Nga para pag at mga may relationships nga sa ganito. Mas bagat mo pala pamatiyo na diributiya sa Ano sound niya ni Silverlining? May ka mo kwan? Genre. Oo, bagat din ano to sa genre. Pwede namin sad experience. Pero dahil ano na siya rin, di ba? Yung KBOX. Iba. Pero sigon ta nila, parang at least may starting point ba kung ano at bagat tunog. Hard rock. Hard rock. Kaya mara kami pa. Again, hard rock. Kaya no hard rock. Sige na. Kaya may namin tuhugot ako sa nga Battle of the Bands. Gin-disqualify kami kay Hard rock. Hard rock kuno kami. Tapos, na-hurt kami. Maharamad diya ang hard rock. Tira mo kami hard rock. Hello, good liwan. Sakto gad lang. Ano to? Ano ba tat genre? Bangin natin. Dada kami progressive, bro. Slash alter something. Ano tiyo hingyapit banda in the next, siguro 5 years? 10 years? Next year. year. Album. Uy, good. Amo man talaga. Ano, baga may dala ka mo working title ito yung album? Scarlet. Saragbot. Saragbot. Yan na, doon ba ka man tribute Scarlett Ali? Nakatawagin sila. Adi kasi siya Scarlet. Nice. Message. Sige, bago kita magtapos. Okay, halos na-cover man natin. Message ni mo, katawasan natin mo, hingyap nga public nga bagat mag-support, di ba? Ito to. Sige daw. Kuwala siguro. Message ko sa mga musicians or aspiring musicians. Ako talented na tao. Nagpursula talaga ako akong gusto, which is music. May tiyaga. Gintsagaan ko gudla talaga. Tapos sana dire ka mag-give up with your dreams. Kapag tinawa. Munot marog daw, gano'n kita, ano? Dire. Mapagkatanong. Dire. Kamu tanong. Dire kay nasugad lakad ko. Ay! Tiya. Tapos sa ito mga tao libat nga Di niya bisan region. diin labi na din niya region 8 labi na Tacloban. Sana amugod talaga amon ko baga request as mga adabanda nga sana suportahan niyo maupay local music kay haamon hatod la amon ng mga banda nga ni Tacloban dire man gud kami na income music na something tamo lagi bibiling is itiyo la palakpak pagtapod so please kung magtutukarit banda bisan der ka mo ginaganahan na pakpak la ka mo kay awod pala na daan pag sa stage makuri to overcome pero kakaya ito tanan ni banda sana ipakita niyo ito yung supportahan mo kaya hindi na namin balit seryoso ako seryoso ba kami Maram na ako, nakita na ako. Pero, may istorya kaya mo pa nga, seryoso gyapon. Ang tawag gini, di na to't kinukuhanit kusog. Diba? Kada banda kay, di man sinisiring nga, gimpirit ni mo maging vokalista ka, maging gitarista ka, maging drummer ka, maging bassista. Kaya tungod nga dito, dugo. Amo ba?
Oo. Dito ba nga, gimbubutang natin. Gimbubut ko na laklugarin ko. Ginubut. Sige pa na. Ginubut ba rin? Sige naton ba? Ikaw, Neo, nga musicians, ay tablado nga pwede ka maging makarawod. Oo. Diba? Pero ito nga tungod dito nga courage nga ginko ka nimo. Kaya tungod nga gusto nimo i-share nimo talent. Ani yung talent as a band. Kaya nabilib ka mo in something nga mo pa ini nga yung ginihimo. Mama. Salit. Panyo, Marta. At bakit may maklorin-klorin? Sunrocks. Amo talaga amo. May gadging ka rin kapag... Baka ka rin mouthwash. Ba't ba nga Sige daw, Michael liwat. Michael. Ang mga gitarista. Mga banda. Practice lang. Tod man liwat. Basta may ito practice lang kayo. Hindi naman Oh, waray gin panganak nga makarit dayon ano. Tapos padaman lang ito kuhan. Tawag ito. Learning ito pag-gitara. Jan Rod. Ako yan, practice na. Sering pa. Practice makes perfect. So, I practice. Practice, ay lapagundang. Tapos pamatilan ibang nga genre. Tapos ay lapag-stickin mo sa basta para yun. Amat yan. Justice! Number one, it pinaka mopay good nga ging kakadiha kalugaringon is disiplina. Anay. Para mabaruan naton kung hain kita malugar. And then, respeto hatag sa tag sa kabanda, pag-intindi. Tanan kasi nga Korea na agian niyo as a band. Pero it pinakamarasa di da pamatiyon is diri ka mo nagbubublog. Yan. So, importante nga tanan diri lat silver lining nga tanan nga banda nga locals. Nga tanan nga music, local music nga niya aton Region 8. Tapos maunhan kita. Amo ito dida. Thank you. Yes. Justice. Ay, oo. Ano eh? Please like my page. Justice for Duma. Yes. Hugot ito, twaray. It has been a siring pa full of discovery tiniya na gabi. So before we end, salamat Silver Lining. Salamat. So Region 8 Leyte, Samar, watch out for Silver Lining. Kung meron niyo gusto, meron niyo mga gigs na gusto niyo invite, anihay ngayon ka mo ako contact. Tuman, bahay kita mga limot. May namon page sa Facebook, Silver Lining. Bil nga lang ito, may the picture ni Martin Agua ko. Waray space. Silver Lining. Waray to yung space. One word. Kaya napaka-kuhang kami. Something. One words. One words. One words. Sige. Florence. Tanan ha, mga nagtatapos gap kami yan na gabi. Pero magpapabiling kami nga KboxTV, or especially KBOX. We believe na damo talent din ni Tacloban. So, we nurture, we recognize, and we value. So this is again, once again, KboxTV. We are Silver